Yan o, pwede man mag-agad. Sa bagay. Mag-test naman ini. Kaklase ko siya. Hindi pa nga kami nag-assessment. Maringan naman ko ang preno. Hindi rin eh. Parang preno ito sa ano, parang preno sa inutan. Ha? Leo. The boy. Tingin mo lang agad. Video. Wait lang. Di pa man, 3:30 pa lang. Abot saan daw ka ng high tide? I don't know. Abot tigde?